Ito yung pinakamalalim na part eh. Grabe, lakas ng ulan mga ka-ride. Iikot lang ako saglit para update natin yung baha. Update natin yung bagyo. Tingnan ko lang yung mga kalsada mga ka-rides, no, kung dito sa Pinagbuhatan Pasig, kung passable pa ba yung pwede natin daanan. Hindi na kasi ako pumasok sa trabaho ngayon. Parang gusto ko muna pumunta na dito. Medyo baha na rin dito sa Pinagbuhatan, no, sa may Centennial 2. Pakalabas ko lang ng Centennial 2. Dito baha na. Yan. Hindi ko alam kung pwede pa makadaan dun sa unahan. Dun kasi yung may malalim eh. Tapos punta tayong Manggahan. Matagal na pala akong walang vlog mga ka-ride, no? Kaya try ko i-vlog to para may update naman yung YouTube ko. Mukhang malalim. Sa Nagbayon. Ito na yung kalagayan sa dito mga ka-ride, sa Nagbayong. Silipin ko kaya yung ilog. Saan ba ako pwedeng sisik? Na tayo. Ay, lakas ng ulan. Mukhang mababaw yung gun. So, yun yung malalim dito mga ka-rides eh. Pag may baha, mukhang nagsisilikuan, may nakatambay pa, malalim siguro. Yan, hindi na nga sila tumuloy. Mukhang hindi na rin tayo tutuloy. Pag malalim, tutuloy pa ba? Yan, dito yung sinasabi ko, medyo malalim yung dito banda. Ito yung laging malalim eh. Tabi tayo dyan sa may gasolinahan. May namatayan pa ata oh. Medyo malalim.
Hindi na tumuloy yung angkas. Umikot na si ano. Di kaya. Pahirapan na sila dito. Grabe, lalim. Tinutuloy pa rin ng ito. Abot na halos Tambotso. Grabe yung baha. Usok na yung ano niya. Matayan pa tayo. Ito yung pinakamalalim na part eh. So ayun mga rides, di na ako tutuloy doon dahil sobrang ano na ng tubig, taas. Pero sila ay sinusubukan pa rin dumiretso. Kaya pa naman. Ikot ako sa may sisig mga rides, no? Para hanap tayo ng ibang daan. Na natin yung ano, yung ilog. May bagyong Krising. Grabe lalim. Dito rin mga ka-rides, may baha na rin. Malalim na rin. Dito medyo kaya-kaya pa eh. Yung doon dito tayo ano, dito tayong kinit. Hindi ako makatagos ng ano eh, manggahan. Kasi kung dumiretso ako doon kanina, hindi malalim. Ikot kaya ako na lang doon. Pare pa. Ito naman yung papuntang Kinit mga ka-rides, oh. Baha rin. Hindi naman abot. Lulusong lang tayo pag ano, hanggang ano lang, may bandang CVT. Di tayo makaproblema. Dito punta akong C5 ay C6 C5. Check natin yung tulay. Sa palengke wala namang baha, goods pa. Dito tayo sa may Kinit. Dito tayo sisilip mga ka-rides, oh. May tabing ilog dito eh. Ang tanong kung makakadaan. Hindi
pa ba umapaw yung ano, ilog? Pinagbuhat. Ang part pa rin ng pinagbuhatan ko eh. Kaliwa tayo. Diyan tayo sisilip ah. Nagmamalfunction yung ano ko, ilaw. Nag-on yung ano, high. Ilog makaray pa. Hindi pa naman umapaw. Goods pa. Punta ba akong Manggahan? Ikutin ko yung Pasig. Dito tayo sa mga tayo sa hindi pa naman umapaw mga karay. Yan o, naka-on yung high. Nagmamalfunction. Dito na pala nakaparada yung mga sasakyan, no? Bahala siguro dyan sa mga looban. Dito tayo sa may Santa Lucia. Ano? Yung mga sasakyan nasa ano na, nakapark. Binabaha siguro dyan sa mga loob-loob sa looban. Punta pa ba akong Manggahan? Traffic eh. Uwi na lang ako. Layo pa ng inipot ko eh. Hanap lang ako ng may tayo. Kasi busy. Lakas ng ulan dito. Uwi na ako. Pumunta lang dito tapos bumalik. Tinatuloy sa Manggahan, traffic. Kasi yung mga sasakyan ay sinigurado na nila, no, para di sila mabaha. Ilog Pasig. Okay pa naman dito. Dito pala ako nadaan ko yung gabi yung mga ka-rides ko. Tignan ko kung may baha ba dyan sa may floodway. Yung dyan sa baba. Dito rin eh, bahain din yung papasok dyan. Tapos sa may unahan, try natin kung gaano kalalim. Mataas, tingnan ko. Mataas daw. Tara, tignan natin. Mataas daw. Tignan natin. Ikot lang naman ako. Dito, binaha na rin. Pero ang ano talaga na ito, yung dunsunahan. Check natin. Layo pa nang inikot eh. Pumunta pa akong C6. Nakakaligtas dyan.
Tingin lang, boss. Kala na dadaan ako eh. Makikipishmis lang po. Alam ko mas malalim yung dito eh, kaysa dun sa pinagbuhatan. Bumalik na sila kuya. Pero may nakalusot oh. Ano ba? Malalim. Basta hindi abutin sa panggiling. Lalim nga. Hindi na tayo ano dyan. Hindi na tayo susugal. Di nakakayanin ng motor mga ka-rides ko. Pero yung mga sasakyan siguro na matataas okay lang. Tumulo yung uga no. May mga ka-rides no, balik tayo tapos ikot yung kaliwa. Malalim. Pag di nakadaan doon ay hanap tayo ng ibang madadaanan papuntang pinagbuhatan. Gagi. Tapos doon sa pinuntahan natin kanina baka di rin tayo makadaan ano. Lalim din dito. Mukhang iikot tayo ulit ah. May gilid. Hindi naman naabot sa may CVT. Kaya pa to. Ganyang motor oh, walang problema yan. Dito tayo mga boss. Ayan. Papunta pinagbuhatan. Itong dito dito ganong binabaha. Iwan ko lang ngayon. Ang problema pag di tayo nakalusot no papuntang nagpayong sa may ano, pinalad. Kasi yung kanina umaga yung una natin pinakita ay medyo malalim na. Ngayon dito ano to? Kung makita yung ilaw ko nagmamalfunction. Lagi nakabukas yung high. So yun dito mga ka-rides na walang problema. Walang baha. Rin dito sa may San Miguel ba to? Parang San Miguel yung ano na tayo, barangay. Kalimutan ko. Okay. Malalim. May baha rin dito. Hindi naman gaanong nabaha sana tong dito. Meron. Malakas talaga no. Bagyong red signal. Good luck. Sana makadaan tayo dun. Sana na.
dadaan. Antay tayo hanggang mamaya. Nakakapagod na umikot.